Pasensya na kayo mga kasinag ha. Yung kasama ko nakaraan pala mga kasinag, for content lang po yun. Kaya kailangan naming lumipat para hindi ako magmumotor ng malayo. Yan. Ito mga kasinag yung nakuha naming room. Maya pagdating ng Mr. Po, siya magbibigay sa inyo ng slot. Kasi binibigyan niya ng slot din sa ng parkingan. Ito yung binigyan na parking sa akin lahat. Tapos nung lumipat kami dito, mga payat ang lamok. Ngayon matataba na. Yo, what's up mga kasinag? Isang pinagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, maghahanap kami ng bahay. Anong nakaraan, naghanap nga ako ng bahay, may nakita ako, kaso lang naibigay sa iba. Kaya ngayon, maghahanap uli kami ng bahay. Kasama ko si pamangkin ko. Yung daluan dito. Ayan, oh. Ayan. Kailangan na kasi namin mga kasinag na lumipat. Gawa po ng parating na kasi yung pinsan ko mga kasinag, kaya kailangan naming lumipat. Doon kami maghahanap ng bahay sa malapit doon sa rarabahuhan namin para hindi ako magmumotor ng malayo, hindi na mamamasahe yung mga kasamahan ko. Doon na lang, samahan nyo muna kayo mga kasinag. Yung motor ko pala andito. Pambira yan. Atras tayo, atras. Okay. Kasama kayo paminggan ko mga kasinag. Ayan o. Suway ka muna. Hello. Ang oras na namin ay magsusuot kang helmet. 8:29 ng umaga. Shoutout muna. Kaway na lang. Shoutout. Shoutout sa tropa. Okay. Mga kasinag, nakahanap na kami ng bahay dito malapit sa EPSA sa may Cuevas. Ito yung nakuha namin bahay. Dito yung room na ano namin ito. Tara. Ito mga kasinag, sa ilaw natin dyan. Ito mga kasinag yung nakuha naming room. Maliit lang yung nakuha namin, pero may sarili lang CR at lababo. Ayan o, may CR na siya. Yan. Tapos may lababo siya, lutuan. May lababo na, tapos may lutuan dito. Tapos yung higaan dyan na. May umalis daw dito, bigla ang umalis, kaya hindi pa nalilinis. Sabi niya ipapalinis daw niya. Plano ko kasi mga kasinag, lumipat na agad kami. Okay naman, malinis naman ang area, maganda. Okay na ito. Sapat na sa amin ito mga kasinag. Okay na yan. Mamaya may pasok pa ako. Kanina pa kaming umaga siging hanap ng bahay. Doon kasi sa may unang nakita akong bahay, alanganin kasi yung nakausap ko doon mga kasinag, kaya ngayon dito kami nakakuha. Okay na yun. Tatlo lang naman kami. Tama-tama na sa amin yung mga kasinag. Saka may parking naman doon sa labas. Mamaya pagdating ng Mr. Po, siya magbibigay sa inyo ng slot. Kasi binibigyan niya ng slot din sa ng parkingan. Apo. Dito ha. Hindi ko alam kung saan ang bakante dyan para alam niya kung kani-kanino mga motor. Apo. Mamaya, bibigyan kayo niya ng slot dyan. Apo. Ay ako, ididiretso pa po sa trabaho eh. Bukas pa ako makakabalik dito. Oo. Ipapatulong ko lang. na rin. Para maisabi sa kanya. Apo. Sige. Thank you ha. Ayun mga kasinag, dito kami nakakuha ng room. Tawag nito, uwi na kami. Natapos na rin ang aming paghahanap. Salamat. Dito yan. Ayan may parking ako dito sa loob. Kaya hindi ako problema. Safe naman mga kasinag, gawa ng yan may gate. Diyan.
Oh, tayo na. Buksan mo muna. Uuwi na kami. Yan, buksan mo. Pihitin mo lang. Kailangan ng susi. Ayun mga kasinag, uuwi na kami. Balik muna kami sa pardahan at magkuha siya ng gamit. Ayan. Hawakin mo na. Ang problema ko lang mga kasinag, internet. Pero may piso wifi eh. Ayun oh. Internet na lang. Ay pakabit ko dito yung internet do sa bahay. Kunin ko, palipat ko dito. Tawagan ko yung kung magkano ang pagpapalipat ng internet. Kasi kailangan ko talaga ng internet mga kasinag. Hindi pwedeng wala tayong internet. Gawa ng ating mga vlog, mga video. Kailangan. Ayan, uuwi na kayo mga kasinag. At tawag nito. Hapon na, may pasok pa ako mamaya. Bagus, baka delikado yung motor dyan. Nakasaisan sa'yo. Baka magasgasan ng bagwis nito. Okay lang yan. Dito na tayo mga kasinag. Hindi na masisinagan ng araw-araw. Shoutout muna, kawin muna. Mga kasinag, wag mabagsakay yung motor ko kasinag. Alanganin na kasinag yung kwan mo. Tawag doon, kalawangin na yung saisan mo. Hindi pa naman mapuputol yan. Pero yung center stand, sigurado na. Tulas Kasinag, na. magpalit ka kasinag ng side stand at saka center stand kasinag. Papalitan ko na yan kasi andito na sa Cavite. Kasinag sinasahod mo. Magkakili ka lang kasinag, ayos na yan. Ayusin ko muna mga kasinag ang ating si Motmot. Kasinag yung kanwa, ang palit mo dyan, stainless kasinag. Para hindi kinakalawang ano. Hindi pinakalawang, parang mag-uwi mo ng Bicol kasinag. Hindi Stainless na. Kahit ilusog ko sa dagat. Ayusin ko muna mga kasinag. Ay mga kasinag, okay na. Pasok na tayo. Kaway ka muna, kaway. Yan. Seryo? Pasok na tayo, pasok na. Paano yan? Daming bunga ng mangga dito. Ayun oh. Yun sa taas. Kaso mga hilaw pa. Oh? Daming bunga. Parang nangasim ako nung makita ko yung ano mga kasinag, yung mangga. Ma-update ko kayo mga kasinag, handingan dito lang sa gate. Gawa ng bawal ang camera sa loob. Bossing. Okay ka muna. Yeah. Say boss, ano pangalan mo? Ha? Dolpo. Yeah, Dolpo, boss Dolpo. Hello. Yeah. Kasama ko sa trabaho mga kasinag, regular na yan. Paano yung mga kasinag? Hanggang dito na lang. Kasi papasok na ako eh. Baka malate pa tayo. Sa tinutuluyan kong boarding house kasi lumipat na kami mga kasinag. Pasok tayo. Tulak natin.
Ayun mga kasinag, kararating ko lang. Nandito na ako ngayon sa boarding house na nakita namin kanina. Ayan, mga gamit namin. Wala pang kaayusan, no. Nautay-utay namin dalhin yung aming mga gamit. Ayan, nakakalat pa. Tapos, ayan lang mga kasinag. Dito na ang bago nating tahanan. Sa lahat pala ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Pasensya na kayo mga kasinag ha. Yung kasama ko nakaraan pala mga kasinag, for content lang po yun. Wala namang mali siya na kung ano pa man. For content lang yung mga kasinag. Kaya sa lahat ng ating mga viewers, pasensya na po kayo ha. Content lang po yun. Ang lamok. Pero may 14 siguro tayo dito. Ayun mga kasinag, bibili kami ng ulam. Bila ba ka Chapol? Siya nga pala mga kasinag, dito sa boarding house namin, nung lumipat kami dito, mga payat ang lamok. Ngayon, matataba na. Kasi sip-sip ng mga dugo namin. Pambihira ng iyan. Matindi ang lamok na dito, tumaba na. Bili tayong ulam. Hawak. Ay, hawak may pera. Dito pala yung labas ng aming, boarding house. Yan, mga paupahan dito, sa tabi namin. Tapos, dito naman yung aming labahan. Yan, dito kami naglalaba. Yan. Yung may mga gripo na yan. Diyan kami naglalaba mga kasinag. Bawal kasi maglaba sa loob. Yun ang rules nila. Kaya diyan kami naglalaba. Tapos dito naman may sampayan dito. Dito naman kami nagsasampay ng mga damit. Yan sa lugar na yan. Yun. Yan tayo masinampay. O diyan kami nagsasampay ng damit. Tapos kahapon nga mga kasinag, nagpakabit ako ng internet. Yung internet namin doon sa paradahan, yung Surfsawa, ganun din yung pinakabit ko dito. Ay, yung susi ko sa motor. May taas pa ito mga kasinag, paupahan din yung taas. Dito kami sa baba. Nakakuha ng upahan kasi dyan sa taas, wala nang bakante dyan. Saka ito lang ang available dito mga kasinag na may sariling CR tapos lutuan. Yan. Bibili tayo. Bibili. Tapos dito, yan. Yun. Ayan, si Motmot, yung ating parking. Ito yung binigay na parking sa akin nila ate. Tapos yung may-ari ng bahay mga kasinag dyan na nakatira. Diba? Safe naman si Motmot dito sa loob. Tapos yung gate ayun, si Akat bubuksan na yung gate. Oy, basa! Saglit lang. Gilid pa natin. Basa natin at napataka ng tubig. Uupo tayo basa. Yung sinampay na basa. Hindi natin pandar ng motor sa labas. Hindi natin papandar ng motor sa labas gawa ng para hindi tayo makaistorbo sa mga tulog mga kasinag. Kasi may mga tutulog na lalo na yung iba ang duty pang gabi. Marami kasi dito, paupahan lahat yan sa loob niya. Okay, yan. Yan, labas tayo nila Motmot. Alas 9 na. Akala kayo bibili ng almusalan. Malabas pa lang tayo ng Cuevas. Lapit lang ito mga kasinag. Paglabas natin yan, no? Lalakarin mo na, puntang EPSA. Lapit lang.
mga kasinag, kada labas ko sa trabaho, pag papasok ako, lalabas ako dito, ako bumibili ng ulam. Ayan, oh. Maraming luto dito. Ayan. Mamimili ka lang ng mga ulam dito na magustuhan mo. Tapos dito sa kabila meron pa. Ha? Ayan ba? Pili tayo ng ulam sa mga bibili natin. Tawid na tayo, makabili na tayo eh. Balik na tayo sa bahay. Balik na tayo. Baka matapon yan ha. Lagyan sa may gitna. Baka sumabit, matapon. Traffic ngayon ah, traffic. Kaya tayo na, sarado pa yata yung daanan natin. Nasarado yata yung ating daanan. Okay, dito na tayo. Papasok na tayo. Dito sa lugar na ito mga kasinag, tahimik dito. Para din siyang subdivision. Tahimik at tahimik. Oo, di ba? Dito, pasok tayo dito. Ayan. Oo, di ba? Hindi dito magulo. Napakatahimik. Ang problema lang dito ay tawag nito, tindahan. Andun pa sa labasan ang tindahan. Okay, dito na tayo. Patayin natin ang ating motor. Itutulak na lang natin papasok para hindi tayo maka-istorbo sa mga nagpapahinga na. Diba, safe ang ating parking. Kasi andyan sa loob. Lock. Ganyan lang mga kasinag. Tulak na natin. Itong motor ko kasi mga kasinag, naka side stand pa. Dalhin na yan sa loob, dalhin mo na. Gawa nang hindi ko pa napapalitan yung center stand niya. Yung nasira nung nakaraan, hindi ko pa napapalitan. Kaya naka side stand muna siya. Ayan, okay na. Diba? Safe na safe si Mutmut dyan. Pasok tayo dito sa ating kwarto.